pag duwa mo itong duwang ay lapu-lapu yun parang pula. So yung very good. Mama rin ang puto lang. Inaiiman sa nani? May bamit para daw. Iiman sa nani mo? Ito din ha? Brad. Banwes. Ini, din ha? Kaya nga masang. Wala pa di mo, wala pa di? Wala ko. Ha? Kailan putol ma'am? Duwa. Kira? Dua sana? Malinaw pa day? Ha? Malinaw? Ha? Malinaw daw ang gripo. Ako lang ang gripo. Tibaga. Ha? Ayun na, ayun na. Oh, yun na. Pananaw. Yo. Murag pa day? Oo, manarayo. O ba, sa camera, dapat makuharap ka na day. Dapat ka sa taas. Ha? Tama. Ipos na po. 143. Ito ang madam ano? Plastic bag? Ito ang Ya, sabay ni Jang ba di dapat na ay kay madam. well, okay na siya. Piso. Oh, ini po.
Sa'yo minimum? Dito, ano mo nilagay na lang? Sa'yo minimum, madam? Putulo na tabi, madam. Meron daw eh. Kaya ito po, nakasama na ito. Iyo. Una, kay madam ito ang halin ang tulak. Hindi, ito kay Madam na binati. Ah, ito kay madam. Tricken ba? Uy, ang tricken ka na brown. Pagduhon ng gula ko. Harap ko din. Ako ba masuk camera din? Tama lang. Tama lang yun. Mga ka. Hindi na naka-online ka talaga. Kaya nangyayari kita. Pagkala ko na yun. Mas pala ko lang yung gusto. Ay. Wala, sundok. Dok. Puro ito na naman. Tabang pag-ano. Ano, may ganun. Wala. Ini, ito.
Yeah. Tama ni madam. Ano man putulong ko na. Pira dua. Kita ko lalingong ko. Kung yan. Goy, ba ano niya ang sa Kaya po doon ito sa rote.
13 minutes to 30 minutes. 30? Puta halo, yun na. Pinibitan mo sa pula days. Tapad na, mataas yan eh. Ha? Iya po, ma'am. Full storage na ako ka. For ano han? Ayan o han? 6? 6 o 8? Ako lang ang grade 6? Ha? Iyo 8? Ha?